Andito oh. si uh, Nanay Edna para magkabati sila, makausap na niya yung anak niya na umalis pala ng bahay nila at itinakwil daw si Nanay. Ilang taon na po yung anak niyo? 20 years old lang po. Ano pong pinakasumbong niyo ma'am? Gusto ko lang pong ma-explain po sa kanya kung dahilan mo bakit hindi ko siya maalagaan. Joseph, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon <laughs> ko. Sa Joseph, andito yung uh, mother mo umiiyak. Inatakwil mo raw siya at gusto kanya makapiling maka at maalagaan pero ayaw mo raw. Pinalayas niya po ako. Hindi po ako talaga totoo ang nagpapalayas niyan, sir. Kundi yung may-ari ng bahay, lahat pinalayas na dahil po sa pag-uugali niya. Dahil sinaway po siya, sinabihan siya ni Atelisa, Ibu, huwag mo naman ganyanin yung nanay mo. Sabi niya, wala akong pakialam sa inyo. Yung pag-uugali po kasi niya, para lang hindi niya ako ina. Sasabihan pa niya ako, wala na akong ina. Wala kang kwentang ina. Dahil uh -huh. nga daw, hindi ko nga raw siya naalagaan. Paano ko siya maalagaan, sir? Ah, so gusto mo lang siya makausap. Opo, sir. Kasi kahit Magkaroon sino na pong mag-advise. na para magka-banding ulit kayo. Opo. Eh, eh, sir Joseph, eh, ma mababaw lang itong hiling, hiling ng iyong mother. Baka pwede mong pagbigyan. Hindi na ba, ako papalik sa kanya. Eh, ba't po nasabi yun, sir Joseph? Bumukod na po ako eh. Matanong ko lang po, sir Joseph, ano, kung mamarapatin ninyo. Bakit ho ganun na lang inyong galit sa inyong mother? Ayoko na po maulit yung nangyari sa amin eh. Ano bang nangyari sa inyo dati, sir? Pinalis niya kami. Ah, wala na hong paraan na para magkabalikan ulit kayo, magturingan bilang mag-ina sa muli? Hindi okay, ako na po. Yung tat ko sa ano, mga gamit ko, yun lang po yung tao gusto kong kunin. Gusto niyo pong kunin yung mga gamit niyo sa kanya? Opo, okay, yung mga kailangan ko lang po. Pero alam mo, si Joseph, hindi pa rin kita maintindihan. Pasensya na ha. Pareho din tayong anak. Dahil may nanay din ako. Kapag yung nanay ko'y umiiyak, hindi ko matitiis kasi maalaala ko pa rin noong unang panahon Inalagaan niya ako, pinalaki niya ako. Nagsakripisyo sa sa akin at iisipin ko yung mga nagawa niya sa akin nung ako'y maliit pa. Nay, ikaw na manawagan sa kanya baka magbagong isip niya. Nak, maawa ka naman sa nanay mo. Sakripisyo ko lang for good ako na dahil sayo. Binabaan po tayo, Nay. Ganyan po siya, Sir Kabastos, na Minsan pinapahiya niya ako sa harap ng kaklase niya. Iniinsulto mo niya ako. <laughs> Kaya ako nagbakasakaling kayo na lang po ang lumutas sa problema na ito. Ma-explain niyo po sa kanyang kalagayan kung nasa abroad ako. Muntik ako makukulong doon. Ang passport ko kasi hawak ng enforcement. Wala daw akong kwintang ina dahil nung time na kailanganin daw na mag-alaga sa kanya na may sakit siya, hindi ko raw siya maalagaan. Kaya ang gusto ko po mal malalaman niya kaya ako hindi nakauwi ng Pilipinas dahil yung passport ko hawak ng enforcement for since 19 oh, 2006 till 2014 natapos ko yung kaso ko. Nasabi niyo po yung sa kanya yung Hindi situation. po hindi ko kasi pag magpaliwanag po sa ko sa kanya hindi niya ako pinapakinggan. Minsan pa nga muntik na niya ako papatayin nang lilisik po yung mata niya kaya pilitan akong palayasin siya. Meron ho ba siyang bisyo. Computer yan ang bisyo niya. Minsan madaling araw sinusundo ko pa siya sa computer shop. Sino ba namang inang makakatulog na nasa labas yung anak mo? Umuulan. Mm -hmm. Sinusundo ko po siya. Dahil isa isang anak ko lang po siya. Talaga. Mahal na mahal ko yung anak ko. Ay, sinugal ko yung umuwi na Pilipinas. Kausapin natin si Miss Daisy. Tingnan natin baka may matulong po ito. Itong living uh, live-in partner ni Sir Joseph. Ma'am Daisy, magandang hapon. Yes, ma'am. Ma'am Daisy, si Rafi Tulfo po ito sa Radio 5. Miss Daisy. Sir, pero pasensya na po talaga. Nasa trabaho po kasi ako. Bawal po talaga cellphone dito, sir. Pasensya Sige na po, pa. talaga. Salamat po, Miss Daisy. Magandang hapon po. Okay, ma'am. Ganitong gawin natin. Manawagan na lang po kayo sa kanya. Nakikinig po silang dalawa ng uh, Daisy na kanyang living partner. Sa akin lang naman, anak. Huwag mo naman itakwil yung nanay mo. Alos mamatay ako sa sa sa'yo pero tinitiis ko rin. <laughs> Matagal ko na itong dinidid. Wala akong ibang malapitan. Kundi nagmingil lang ako. Baka sakaling matulungan ako dito. Dahil sobrang na yung ugali mo. Pinapahiya mo ko palagi. Pero sige lang. Tanggap ko pa rin yun bilang ina mo. Ang ina-anak. Hindi na mawawala. Hindi na yan mapalitan pa ng iba. Awa ka naman sa nanay mo. Naiingit ako sa ibang nanay na napakalabing ng anak nila sa kanyang mga ina pero ako hindi mo man lang ako masabihan ng happy birthday, happy mother's day, kinalimutan mo lahat. Binaprioritize mo yung nanay ng girlfriend mo. Sinabi ko sa iyo na anak birthday ko bukas. Sabi mo sa akin, oo, kailangan ko rin pera. Uuwi kami dahil birthday ng nanay ni Daisy. Sabi ko sa iyo, anak, ang nanay mo na kaharap mo, birthday kinabukasan, wala ka bang balyo sa nanay mo? pag mo naman niya mabuti. Lahat na sakripisyo ko, ginawa ko sa iyo. Tayo na nga lang dalawa, hindi mo pa ako pansinin. Dinakwil mo pa ako bilang ina mo. Nung hinimatay ako, pinabayaan mo man lang ako, hindi mo man lang ako tinulungan ibang tao pang sa akin. Gaano ba katigas yung puso mo, anak? Mahawa ka naman sa akin, kaya ako nagmamakaawa sa iyo. <coughs> Hindi ko kaya ilang araw na wala akong kain, wala akong tulong. Sabi ko sa iyo, wala akong trabaho. Hindi mo man lang naisip, may pagkain kaya yung nanay ko. Kahit liman daang piso isang buwan, wala naman akong reklamo sa iyo. Ako nagpapapasok sa iyo ng trabaho Pero ang nanay mo kinalimutan mo Pinaprioritize mo yung ibang tao Nag happy-happy kayo Nasikmura niyo ba yung kumakain Kaysa restaurant mo yung nanay niyo walang pagkain Ako nung nasa abroad anak Kahit di ako makakain Sinisiguro kong maipadala sa iyo Pero ikaw ano bang isinuklit mo sa akin Iba talagang nanay Ah. sir, kahit lagpas mo, pas mo na nga ako, sir. Tinitiis ko. Kakain na isang pirasong itlog. May padala ko lang yung suporta sa kanya. Kahit bawal ako magtrabaho. Nagnanakaw-nakaw pa rin akong makapag-part-time ako para may ko sa kanya, sir. Matigas. Hindi pa ba, ba sapat sa kanya yun? Matigaso itong si Joseph. Hindi <laughs> ko kaya ganito, sir ito siya na to. Sabi ko nga sa kanya, bago man lang ako mawala nitong mundo ato, patawarin mo ng nanay mo. Kahit man lang mawala ako, at least wala akong kasalanan sa kanya at matanggap niya ako bilang ina. Bakit ganon siya katikas? Hindi <coughs> ko kayang ganito ang sitwasyon namin. Dahil binaal ko siya ng gusto. Sabi pa nga niya sa akin, dapat pinatay mo na lang ako anak ba yung ganyan? Wala akong naririnig na anak na gano'n na. Siguro kung ako'y salbahis eh. Tutali, hindi ko siya pinapadalhan ng pera, pero lahat ginagawa ko. Hindi <laughs> ko alam ang gagawin ko. <laughs> Sige po, Nay Edna, at least napakinggan na po yung yung inyong panawagan sa inyong pong anak. Medyo mahirap nga talaga yung inyong pong sitwasyon. Ang gusto ko pong mag-ayos po kami talaga. Okay. Dahil ako'y matanda na pa. Sabi ko... Po. Ang nanay po hindi kayang tiisin ng mga anak. Pero yung anak, kaya niyang tiisin yung mga magulang. Yun pa po yan? Magulang. Gusto ng may-ari ng bahay, papabarangay Ako po mm -hmm. ang pumigil. Sabi mm -hmm. ko, wag niyo na ipabaranggay. Baka magkaroon siya ng masamang record sa barangay Kaya wala ko ibang naisip kundi lumapit po sa inyo dito. Meron talaga mga anak na mga walang, walang utang na loob. Thank Sige you. po, Nay. Akong bahala. Ako, personal, tutulong sa inyo. Ako na ako magsisilbing parang anak nyo. Salamat, Sige po. From now on, ako po yung magiging anak nyo. Tutulong ko kayo, okay?